2, 3, come on! Magandang araw naman sa ating lahat. Ay magluluto na naman tayo ng tortang. Dahil pupunta yung anak dito. Patikim ko yung luto natin na Filipino foods. Bago ko sisimula ng pagluluto, pakisubscribe naman yung YouTube channel ko, Andro05 Vlog. At paki-like, share, and hampas naman yung ano dyan, yung kampana. At may pakalagi yung notification sa akin yung atong video ko. Kung makataka ko sa inyo, maraming salamat po. Yan, magluluto tayo. Sisimulan ko na. Bye bye. A few moments later. Igawin natin yun. Talong. Mag-iihaw tayo. Magagaya tayo na sibuyas.
A few moments later. Oh my God! Wow! Turtang talong.